Itsura niya mga kamamshi, pagluto na siya. Ngayon na ay gagawa tayo ng kasaba pancake. Ito. Nabalatan ko na siya mga kamamshi. Ito. Napudkudkurin na po natin to. Yan. May pang kudkud po tayo. Ito. Pipiliin natin yung mga mas maliit na butas. Ganito. Para pino po siya pag ating kinudkud po. Ganyan. Maganda po kasi pag pino mga kamamshi yung ating kamuting kahoy. Yan. Hanap tayo ulit ng mas maliit. Ay, ito, mas maliit. Kasi hindi maganda yung texture niya, medyo malalaki. Ay, mas maliit yung ating hanapin. Ito. Yan, mas maliit. Siyempre, medyo may pagkamahirap to mga kamamshi. So, kailangan mo lang ng patient para makudkud mo tong kamuting kahoy. Yan. Na po tayo sa pagkudkud ng ating kamuting kahoy. Last na lang po ito. Yan. Yan. Medyo matagal po ito, mamshi, pero kailangan nyo lang po ng tiyaga sa pagkudkud po ng kamuting kahoy. Yan. Lahat naman po ng gawain ay hindi naman po madali. Siyempre, kailangan po nating pagtiyagaan ng lahat ng ating ginagawa. Yan. Ano ginagawa mo? Anong luluto mo? Kaunti na lang. Kunting push na lang ito, mamshi. Yan. Isang kamuting kahoy na lang matatapos na ako. Yan. Nakakapagod, mamshi, pero carry lang. Yan. Para makakain ka ng masarap na pagkain, kailangan mong paghirapan. Kasama yan sa pagluluto. Yan. Kaunti na lang. Tapos na nating kudkurin yung ating kamuting kahoy. So, next natin gagawin mga kamamshi ay pipigain natin para matanggal yung katas niya. Kailangan natin siyang pigain. Ayan, ganyan. Pipigain natin siya mga kamamshi. Ayan, para matanggal yung katas ng... Hindi natin kailangan yung katas ng kamuting kahoy. Ayan. Malinis yung kamay ko mga kamamshi. Nagugas ako ng kamay. Ayan. Pagkain lang, kami lang naman ang kakain nito mga kamamshi kaya. A few moments later. Siya inapigaan po natin at ito na po yung kanyang itsura. So lalagyan na lang po natin ito ng asukal at
star margarine. Yan, ito lang po siya. Gagawin natin siyang cassava pancake. So, lagyan na natin siya ng asukal, mga kainday. So, ikaw ang bahala kung ilan ang ilalagay at kung gaano karami ng asukal ang iyong ilalagay. Depende po yan sa inyong panlasa. So, sa akin, hindi ko siya ganun karami kasi ayaw ko masyado na matamis na cassava pancake. Tapos, halu-haluin natin, mga kainday, para naman ma-absorb ng ating cassava yung ating nilagay na asukal. So, haluin lang natin siya ng mabuti. Yan, halu-haluin lang, mga kainday. Hanggang sa ma-absorb ng cassava yung ating asukal. Tapos, ang ilagay natin ay star margarine. Optional lang to siya, mga kainday. Kung gusto nyo siyang lagyan ng star margarine, optional lang po siya. Pangpalasa po kasi ito, mga kainday, at para maging malinamnam ng ating cassava. So, halu-haluin lang din natin ito, mga kainday, hanggat sa ma-absorb po ng ating cassava yung star margarine. So, nagpainit na ako ng kawali, mga kainday. May kaunting mantika na po yung akong nilagay dyan. So, ilagay na natin yung ating cassava. Yan. I-spread lang natin na siya, mga ayos, mga kainday. At dapat, mga kainday, manipis lang ang ating paglagay para yung sa loob po inday ay maluto. Yung kailangan natin i-spread ng maayos. Maya mga hindi, pag naluto na yan, didikit din po ang mga yan. Kailangan lang nating spread ng maayos, mga kainday. Yan. So, mukhang okay na siya, mga kainday. Hintayin na lang natin maluto yung sa ilalim niya, mga kailangan po ay brownish siya, mga kainday. So, dapat ganyan po kanyang pitsura, mga kainday. Itsura ng mga kamay. O inday, binaliktad ko na yung ating cassava at yan ang kanyang 1 hour itsura. later. Ito na yung ating pancake, cassava pancake. Masarap siya sa maulan-ulan nating weather ngayon at samahan pa ng mainit-init na kape. Yan, cassava pancake.